Naghahanap ka ba ng minimal cleaning, minimal chores na free-range chicken system? Alamin kung paano ko to ginawa. Ako po si Jeremy, the off-duty accountant. Magandang araw mga ka-off-duty. Sa unang video ko, ipapakita ko sa inyo yung isa kong project. Ang goal ko sa project na to ay hindi na ako bibili ng itlog at ng chicken meat. Ito ang aking chicken tractor with movable paddock. Ano ba ang chicken tractor? Well, ito ay chicken coop na portable, movable at walang sahig para sa scratching ng mga manok. At inililipat ito araw-araw para makarecover yung area na pinag-alisan ng mga manok. And syempre, para hindi mapuno ng dumi ng manok yung isang area lang. And guess what? Bagong grudge and insect para sa mga manok araw-araw. Ano naman ang paddock? Well, ito ay enclosure lang naman. At ang ginawa ko, dinesign ko siya lightweight at easy to move para kaya ko siyang ilipat na mag-isa. Ang una ko kasing plano talaga ay chicken tractor lang. Pero later on, naisipan kong dagdagan siya ng paddock. At later sa video, i-explain ko kung bakit. Actually, nakita ko ang system na to is ibang bansa. Naisip ko i-adapt dahil napakataling itong gawin at sobrang minimal ng chores. So sa designing ko ng aking chicken tractor with paddock, ang considerations ko ay 4. So una, kaya ko siya i-build ng sarili ko. Pangalawa, welfare ng mga manok. It has what they need. Di sila siksikan at di sila natutulog sa kanilang sariling dumi. Number 3, portability. Kaya ko siyang ilipat ng sarili ko. At pang-4, convenience and minimal cleaning. Kasi ayoko matrap sa daily chores kasi nga meron akong full-time job. Ayun mga ka-beauty, oras na para i-walkthrough ko kayo sa parts ng chicken tractor ko. May 4 akong manok, 3 inahin na Blackstar at 1 Rhode Island Red na tandang. PVC ang ginamit ko sa tractor ko ay nylon net dahil sila ay matibay at UV resistant. Kaya kahit ulan araw, di basta-basta masisira and lightweight din ito. Ang gate sa harapan ay nagsisilbing connection ng tractor sa paddock. Ang gate naman sa ibabaw ay nagsisilbing access ko sa loob ng tractor para kung may kailangan akong kunin at ilagay sa loob. So sa loob, makikita natin ang structure ng tractor at ang roost bar nila. Sa likod ng tractor, mayroong pinto para sa access sa nest nila. Meron ako ginawa parang gate na inilalagay ko sa gabi para di sila matulog at madumihan ang nest. At inaalis ko naman sa umaga para sa kanilang pangitlog. Ang bedding na ginamit ko ay ito yung dahon ng saging. Sa ibaba naman may pinto rin para sa access naman sa aking bulk feeder at waterer. Ito ang aking waterer. May 2 horizontal nipple para manatiling malinis ang tubig. And reinforce siya ng nylon rope para sa pagsasabit. Di kasi siya kaya suportahan ng handle niya. Ito naman ang aking bulk feeder. Nakuha ko ang design nito sa YouTube. 3 inches PVC pipe ang nilagay ko sa plastic box. At dito tumutuka ang mga manok. Simula nang ginamit ko to, no feed wastage dahil di nila kaya kain ang feeds mula dito. Reinforced din siya ng nylon rope para suportahan ang bigat ng feeds. Isasabit lang ang feeder at water sa mga hooks and meron na sapat na pagkain at tubig ang mga manok para sa isang buong linggo. Pero saglit nga lang, may bulk feeder water ako. So para saan ito at ito?
Well, pinapakain ko ng asola ang mga manok ko para makatipid sa feeds. Di naman siya required, pero kung may spare time ka na mag-maintain ng asola pond and gawin to araw-araw, for sure makakatipid ka. Binibigyan ko rin sila ng DIY probiotics ko para mas mataas ang feed conversion ratio nila, mas healthy and iwas sa sakit. Siyempre, I can skip this part kung sakaling may lakad ako at wala time dahil palagi naman sila may pagkain at tubig 24/7. Kasi nga, ang gusto natin sa design natin ay convenient and hindi tayo matatrap sa daily chores. And lastly, ang gulong, isa sa importanteng parte ng traktor para sa movability. Ngayon naman mga ka-off duty, ipapakita ko naman ang weekly moving ng aking tractor at paddock. Walkthrough na rin ito ng ating paddock. So, spoiler lang gumagamit ako ng kahoy at ng GI pipe pambutas ng lupa kasi nga malambot ang ating PVC na poste. And gumagamit din ako ng anchor para magka-tension ng ating net. So, enjoy! Una, ilalabas ko muna ang ating feeder and waterer para mas magaan ang ating tractor sa pag-move nito. At ilagay ang ating mahiwagang gulong. Iatras ang traktor at huwag kalimutang isara ang gate sa harapan. I-disassemble ang paddock. And ilipat lang natin ang tractor sa ating paglilipatan. Siguraduhin lang natin hindi maipit ang mga manok at siguraduhin din na hindi mag-overlap ang bagong pwesto sa dating pwesto dahil madidefeat ang purpose ng ating paglilipat. Dahil blue PVC lang ang ating mga poste at malambot ito, gumagamit ako ng GI pipe and kahoy para magbutas para sa mga poste.
At dahil nga malambot ang ating poste, hindi maiwasan ang paglaylay nito. So gumagamit ako ng angkla at nylon rope para mahila at magkaroon ng tension ang ating net. And open the gate and ilapat lang natin ang tractor sa paddock. Makikita nyo naman na sobrang excited nila sa kanilang bagong area. And pwede na natin alisin ang gulong at ibalik ang ating feeder and waterer. Just like that, bagong area sa mga manok natin na wala tayong nililinis na ipot. Tumaba pa ang lupa natin. And that pretty sums up mga Coffee Beauty ang aking chicken tractor. At bakit nga ba naisipang dagdagan ng paddock ang aking chicken tractor? Una, in-underestimate ko kasi ang time needed to move it every day. And required yun. So, kung may lakad ako, ibig sabihin, kailangan ko i-consider yung mga manok ko. Pero nung nilagyan ko siya ng paddock, every week ko na lang siya nililipat. So, kahit isang linggo akong wala, okay na okay yung manok ko kasi meron naman silang pagkain at inumin. Pangalawa, kailangan ng mga manok ang dust bath kasi nung chicken tractor pa lang, araw-araw siyang minumove. So, hindi pa nakakagawa ng dust bath ang mga manok, namumove na siya sa bagong area. So, wala na ulit yung simulan nila. Nung nagpaddock ako, 1 week sila. 1 week ang time nila para gumawa ng dust bath. Kasi kailangan nila ng dust bath eh. Kasi kontra yun sa mites and kontra inip yun sa kanila. Pangatlo, more area para sa kanila. Mas malaking area magkaykay, mas malaking area lumipad-lipad at tumakbo-takbo. Na-achieve ko naman sa design ko yung aking mga consideration. So una ako ang gumawa kasi napakadali naman. Pangalawa, welfare ng mga manok, dyan yung space nila, inumin and tubig, inumin and pagkain 24/7. Portability, linggo-linggo, mag-isa ko lang siyang nililipat, 15 minutes lang ng time ko ang nakukonsume niyan. Pang-apat, convenience, sobrang minimal ng chores. And yung chores na yun, hindi pa siya required. So, ginagawa ko na lang siya para makatipid ako. Nabanggit ko sa umpisa ng video ko na dalawa yung gusto ko ma-achieve sa project ko na to. Una ay hindi na ako bibili ng itlog at ng chicken meat. So yung una na-achieve ko na yon kasi hindi na kami bibili ng itlog simula January 1, 2021. And nakakapagbenta pa nga ako ng yung sobra eh. So yung feeds na kinukonsume ng aking 4 na manok ay sila ang bumibili nun kasi nakakabenta ako ng itlog nila. So sunod na yung aking chicken meat. So makikita nyo sa likod ko ang aking brooder. And ongoing na yung malaki kong product para dun sa aking chicken meat. Siyempre kailangan ko siyang ibukod dun sa aking naunang 4. Hindi sila pwedeng halo-halo. So mag-subscribe kayo at hit the notification bell para ma-update kayo pag inilabas ko na yung video. Salamat. Ako ulit si Jeremy, the off-duty accountant. Peace. Subscribe at hindi magkakaroon ng kuray sa manok nyo.